Kaibayo Idol Mark Espinosa para po sa mga balitang lokal natin ngayong umaga po na ito. Unahin na po natin ang pagbibigay ng mga reaksyon ng mga Pangasinense hinggil sa naging State of the Nation Address ni PBBM. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nagbigay ng sari-saring reaksyon ng mga Pangasinense, partikular sa Dagupan City, sa naging State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. noong July 27. Marami ang nagpahayag ng pagkasatisfied sa social media dahil sa mga naging mensahe ng Pangulo. Para sa kanila nakikita at nararamdaman umano ang ilang programa ng pamahalaan at may mga hakbang na ginagawa ang administrasyon para sa pag-unlad ng bansa. Samantala, hindi rin nawala ang panawagan ng ilan tungkol sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalo na ng produktong petrolyo. Si Mang Wilming, na halos 20 taon nang nagtatrabaho bilang tricycle driver, ay nagsabing kailangan pang mas pagtuunan ng pansin ng pamahalaan ang paghahanap ng pangmatagalang solusyon na sa mataas na gastusin na dahil ito ang isa sa pinakamabigat na pasanin ng maraming pamilyang Pilipino. Sabi naman yung pinapalakad ni Presidente kasi puro ayudang pero hinihintay lang namin yung sinasabi niyang bibigay. Sana masolusyonan yung o para hindi na mahirapan yung tricycle driver na yung maggasolina, taas baba May mga nagpahayag din ng pasasalamat sa mga programa na isinagawa ng pamahalaan tulad ni Nanay Lodi na isa sa mga nakatanggap ng libreng bigas. Abot hanggang langit ang pagpapasalamat ko, anak, dahil naranasan ko rin ang tulong niya. Aniya, malaking tulong umano ito upang kahit papaano ay mabawasan ang kanilang gastusin sa pang-araw-araw. Matatandang inilatag ng Pangulo ang mga progreso nga nakamitan ng administrasyon kahapon na kabilang ang pagpapatuloy ng pagbibigay ng tulong o ayuda sa mga naapektuhan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sa mamumula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante Tata, IFM! IFM News. IFM News. IFM.